Kami sa Baluarte Falls. Kasama namin si Kapitana. At saka yung mga dalawang Becky mo doon sa likod. Oh. Ito yung daanan papuntang Baluarte Falls. Dami-dami naming dala ice candy, mga iba-iba, basta. Doon sa baba, Wow. Nagdinis siya danong. Kung nada nagtututo ka, naglibag hamot. Ano yan, alod mo? Ganaw mo? Ano nga lang tayo, studio mo? Alod mo? Turang-burang siguro ito magpunta yan. Makita na parang kuratan ka na. Ayun, ibaga agad kumapay nga gitugot ni Kapitana ti Rambutan. Naglakad ti Rambutan di Salcedo. Bukan dyan yaw. 70? Nahingi naman mo ito. Bakmutan mo na. 50 lang. Ang pinta. Bakmutan. 40 pa yan, duma. Hindi makapunot eh. Oh, dito. May lalaki. Ah. Yung lagi nga. Ano tagayag jowa? Alod mo ka. Hindi na yung masibak pa ko. Agkitil tayo ito damdama ti pakpak ko. Kita siguro ako. Ay, di ayan eh. Wow! Ganda. Ito na yung Baluarte, Malapit na kami sa Balwar. Oh. Wow, ang nagaganda, Ang dami na naman diba? Tapos maraming rambutan dito sa paligid, Ang dami. Ang dami oh. Mga bakla. Kaya di siyang hawak mo pa. Check. Lago lang ko. Ano na ito, uncle? Tangkal sinakaw. Nya? Nagdagdagan ni Madam Marot pa sa kilo kan gagawin bro. Ay, sir. 50. Ang magkilo ang uncle. Ala, ganda-ganda, Ay, may daanan pa pupuntang taas. Hala, nagmat ulit at tumanti umayo. Yung apa yung entrance fee na? Yung... Awa. So, girly, may kantuman. Ay. Yung ano ngay, madam ti ko entrance fee ko ma. Mga manuhay ti per head. 10 pesos kinita. 10. Ganda-ganda, Teka.